guys! Welcome back to my channel. It's me, Maijel. In today's video is gagawa na naman ako ng isang I tried following a K-pop idol's hair. So, kung napanood nyo na yung kay Jungkook, ginaya ko yung hair niya using the Pen Shop hair wax. So, this time, ang gagayahin ko naman yung sa The Boyz. So, yung ultimate bias ko talaga doon is si Juyeon. And then, lately, yung nakikita ko na hair niya is parang blue, ganyan. So, sakto, may nagpadala sa atin ng product. So, it's from Amazing 8 online store kay Ma'am Angeline. And ang pinadala niya is itong kanilang product na Amazing Use Organic Semi-Permanent Hair Dye. All the way from Antipolo going to Laguna, pinalala move nila ito. Kaya super thank you sa inyo. Sila Ma'am Angeline kasi, nanonood sila or ginagaya nila yung mga dance fitness choreos namin. So, natuwa siya kaya pinadala niya ito. And siguro alam niya na nagkukulay ako ng buhok kasi nakikita naman sa Facebook. So, ganito yung itsura niya guys. Nakalagay siya sa isang tub na ganito. 100 ml siya. And meron siyang free na gloves dyan. Ang free nila dito is yung mga plastic gloves. Okay naman to guys. Meron kasi mga tao na allergic sa mga latex na gloves. So, ito, super safe sa inyo ito. Yung mga ganitong gloves. Yun nga lang, hindi siya sakto sa kamay guys. Hindi siya dumidikit sa kamay. Medyo nahaselan ako pag nagamit ako ng mga plastic gloves. So, ganito yung itsura ng packaging niya guys. Unang-una pa lang nakalagay na dyan yung regarding sa pagpa-patch test. So, usually ang patch test natin is 48 hours prior sa pag-apply nyo ito. Bakit ba tayo nagpa-patch test guys? Kahit organic ito or hindi siya organic, kailangan nyo pa rin mag-patch test kasi merong mga ingredients or may mga products na medyo nagre-react yung skin natin. Just to make sure na okay yung product na ite-test out nyo or gagamitin nyo, kailangan nyo talagang mag-patch test. So, super cute nung packaging niya. Sobrang simple lang kasi nasa tub siya. Tapos, meron dito na parang barcode, guys. Yan yung scan nyo sa phone nyo para mapunta na kayo dun sa kanilang shop sa Facebook. Ang pinili ko yung Sapphire. Tapos, meron siya manufacturing date and expiration date. Medyo nakikita ko lang na hindi ko nagustuhan is wala kasi silang nilagay na ingredients. So, itatanong ko na lang ito kay Ma'am Angeline. Ipa-flash ko dito sa screen. Send si Ma'am na mga list ng mga colors na available nila. And also, kung paano siya lalabas sa kulay mo. Halimbawa, light brown ka. Tapos, ganito yung pinili mong kulay. Ganito yung a-appear na kulay sa'yo. I find it very realistic naman. Kasi yung lumabas naman sa kulay ng hair ko is okay naman siya. Sabi ni Ma'am Angeline ng isang claims dito is parang nagtitreatment ka lang ng hair. Which is, ipapakita ko sa inyo dito sa aking application part. So, makikita nyo dyan guys na yung kulay ng hair ko is nag-fade na. It's color green. Actually, ano yan eh, parang medyo teal or parang turquoise yung kulay niya. Yung nag-appear dito sa aking bangs is parang green na. So, syempre, kailangan mo mag-ready. Kailangan dark yung kulay ng iyong damit para hindi masyado makulayan. Maglagay kayo ng petroleum jelly dito sa may bandang noo, sa may tenga, tsaka sa may leeg or batok. Kasi dumikit yung color doon, madali nyo naman siyang matatanggal. So, makikita nyo yung itsura ng kulay ng hair ko is dito parang gradient. Then, nilagyan ko lang yung bangs ko ng kulay. Yung amoy niya guys, yung talaga yung mga pang treatment ng hair. So, wala ka maamoy sa kanya na parang mabaho. Usually kasi pag may mga chemicals na talagang halo yung mga hair dye, di ba maaamoy nyo naman yan na medyo masakit sa ilong. Pero itong sa Amazing Use, mabango talaga siya guys, na parang naglalagay ka lang ng hair treatment sa hair. So, ito na siya guys. And I super like it. Diba? Ganito yung kulay nung kay Juyeon. Ay!
I'm so happy. Na-achieve natin yung hair ni Juyeon. Nung last time kasi, na-achieve naman natin, pero binalawan naman natin agad kasi hair wax lang yon. Ito totoo na talaga na kulay na talaga ng hair and I'm super happy. Yung parang blonde hair ko doon, medyo dry siya. Pero yung part na may kulay na blue guys, super healthy niya talaga tingnan. Usually kasi pag nagkukulay ako ng hair, makikita nyo na parang damage and dry na siya. Pero this one, super lambot sa hair and ang bango-bango sa hair. So, hindi ka matatakot na if ever maamoy ng iba, ay, nagkulay ka ng hair, no? Yung mga ganon reaction. And I will recommend this product sa inyo, guys. Especially sa mga tao na mahilig mag-color ngayon, like me, kasi hindi talaga siya nakaka-damage sa hair. So, 1 to 3 months to bago siya talagang mag-wear off sa hair nyo. Kaya, for me, okay din yun kasi matagal na yun yung 3 months na yun. Isa ko pa pala napansin sa kanya is yung kanyang packaging, meron siya nakalagay na Bible verse which is Proverbs chapter 16 verse 3. So, it says there na, commit your work to the Lord and your plans will be established. Super nakaka-inspire and nakaka-good vibes yung nakalagay dito sa kanyang packaging. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. Please subscribe and please click the notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos. Always remember, don't worry, be happy, stay gorgeous. Annyeong, peace yo!